salamat ni Dai, salamat ni Fatboy, dahil salamat ni Raj for hooking us up here. Dahil salamat Turbo Hectic, ni Boss Mayon, dahil salamat sa Strap, shout out si PC Consolation, shout out ang sa Pichato, shout out ni Stilo, gikan mabuhol, shout out sa tanan natin rin karon. DJ 49, DJ Dalho! Sa akong wala, Shamas Ubek, give it up, JP Arias! Yo, para Hazard dito merchandise, din po ito na Shaman Ubek o Grab Silver. Let's go. Sa akong to, 60-15 man unit, Gold Squad, give it up, Trendy! Yo, shout out sa Gold Squad, sa Just Life, o sa 601 pa ito. Happy birthday ni Nico sa mga hobby sa Tagaupod. Yeah, Kanilang battle karon, less preparation, I think 3 weeks. Less 3 weeks, masupos ni. Amo ra sila gipasagdan sa ilang oras. Nagsabot na sila duha. Una si Trendy, okay na ni JP Arias. Yo, nigga mo sila! Guard 1! Trendy! ikaw mo'y JP. Bisan daw ay wala dyan ko na manik. Nungit na ang Rops next tactic, kaya mo ni Pepihon, bisik kaya mo gamit. Pipi ka sa eksena. Literal na dili legit. Tiaw mo na, spoken-spoken rin ang naghapon ka ng rapper na. Wow, magic! Boundary, di magsilbi imong hugot lines. Luwag na yung utok, pag-anugo imong mata, sa kahait sa tututok, hala sige tutok, para makat, kung sa paghiwa niyang gilas, ay sa kong kainit na uga, sa kong kahait na duha, buwan pinikas. Kakaw nga ron, panubi mo pagkakambalang, lahiin na niyang palapag, gusto ka mo sa taas, sige, para taas kang tagapan, inibal-ibal, pinamay na ay katol, pero sige pa tayo ng go na yun ay kaumabot. Pero dili sa pag-rap, kundi sa magpanuroy o palot. Kundi sa pagpanuroy o palot. Kasi punto ni mo ni-enter na dali para makaflip practice na yun na di ka makabot. Kaya puno na ka-jeep mo masakyan. Yan ay sitot sa unahan, di na pwede mo mapiyot. Pisto na yung style, nirapra ka para mga chicks mo ako ganahin. Ginamit mo ang rap para makanagin ka babae. Huwag ka babae, ano si Manisa na pagpus na itong subot. Kaya mapaguyaw mo sila, sobranas siya mahubog. Ano na si mong bitch ka uyab? Yeah! Ano na si mong bitch ka uyab? Kamay-kamay na ni Doy. Isatanto na mong gusto na mong GP. Yan, reply iyang apelido. Kapoy, gamay tulong ang ito'y para mag-uwi panganak. Pwede katawaan ako sa kapling. Pero bagay mong doon, isa na ako sa iya habulog ko niya namin, timul na pkin. Shaman Ubek, fuck you! Shaman, buga-buga na mo siguro ka pa nga. Ay kung pag-iwan ako ang Shaman, mansara ba? Oo, mansara mo, dili mo ako ayaw mo katinga. Kaya sobrang ninyo kabuha ko nang ikakayong inaba. Time sakto sa 50 segundos mo ni-exit ang oras kay Tumanon. Para mag-gulpit nga patsi para waging inanglang pandukdukot. Yo! Gusto ka og chicks? Patay ka karong kagabion. Gusto ka og chicks? Og chicks para sa tuktok sa iyong kabaong. Sige. Dek! Mau na dala. Feeling ni mo goat na kabrad. Pagpuyong patawra ka sa mga goats. Kaya Yo! Dek! Upili ka na ako. Sama ka na sa inyong title sa inyong album. Move na sa inyong imaginasyon. Ay... Yo! Speak ako 60-50. Bilin ko mix ni Oaks. Nirensoro sa mga bukad ng mga bala. Yakini, best in hype man. Itik sakit, kutubratik sakit. Kaya wala natin ang skema. Speak ng skema. Akong mga bala sa sama sa... Di ba bisikin ka sa graffiti community? Pero auto pa sense. Auto.
ako, pero na-action sila ka-boring. Ikaduang bati din ako sa napulo, matawag pa kong baguhan. Basta may pero isa trip ko, wala niya mabihan. 45 ako kita na sinitagan sa unahan, ako itong rookie of the year kasi Mitchell doon mabaan. Pag ibaw na ko kaya akong kontra, pag una ko yawan. Pag ibaw niya ako'y kontra, abuhan ako yawan. Diyan ko lang yan status ng pagpaan, pero di ka malang itong ako na'y mayawan. Hindi ka malang ito, ako na'y mayawan. O pirmi ka mga Diyos, di ba? Parang bright ko na tanawon. Pero hindi ka siya ng Diyos na bright. Ang utong itawon, kanang imong matamumat, ayaw paggawa-gawa. Ikaw, gawa para sa kuya, wow, natural. Lagi mo mananaw. Mura lang magiging sa kadagang pansis, ikaw kailang bukol. Ni andi mong gusto mo'y panihapon, yung makan-on mo manukol. Kiningaw nga, yawang ay taganani sa karbon. Kung na-exam pa lang eh, kamugod mo itong politika sa bongga, dungan-dungan mo pamagbong. Dungan-dungan mo pamagbong ay inyong mga ginawa sa mga sinabatasan na giyanay. Kung na-artista pa lang kabay, what? Unsa? Kaya ay? Katuwin-win ang pangalan, ikaw ito na, o tibuok-buok na lang, nagiluwa. Nga, ito na kayo napugos, pag-silbi pa ka, pagkahuman na mo, duwa, ikalit siya kawa, murang buwa, ikaw mo ba, makita na lang sa breaking news, kasi breaking na anak ko'y magbuwaan, hindi mo ba? Murang magbuwaan, hindi mo ba? Siyawan, pinamukabungan na ba para sa inyong kalaugan? Bisang inyong stilo mo ba, bisang kapil ba inyong kauban? Walang ihapin ka anyugan. Kaya ako'y manginit, di na kailangan pakayuhan. Pagyuhan ako'y kumama, ano pagkabata, wala kanina pinauban. Time, sakto, 60 kapit si Bundos, morning sila ang oras ni Tumano. Utah Jazz versus OKC, sa skuryan o na akong ilugog. Sa sitwasyon karon magparap, manusahay, niligan akong katong mo. Yo. Itagaan tag-nobenta. Apan ikaw, no benta. Akong mga bara, sama sa akong mga bara, alidon kay new benta. Tagaan ka mo, paisog-isog, kusog-kusog tingog, para ilog-isog. Sus, nakulang laos, purwaiso, nakutok. Kung mag-high jokes ka, di man ang high jokes wala significance sa pagsugod sa huna-huna. Kaya akong mga bara, sama sa mga kuha ni Sir Raj, Lokira, kapag perti na ruha, akong mga bara, sama ni Sir Raj, Lokira, ratali na makuha. But speak of klaro, ikan ko optical, ay sus, napisto na ako yung mga pretentious gestures, mga gimmicks, pagpuyo, typical Filipino, mga high superiority complex, pagpuyo, kayata, masayang lang ang pronounce, buko na, may trabaho sa PBO, buko na, kayata, dili ko si Joey, pero badass ni, kayata, dugay na sa underground, dugay na kasundalo din sa underground, pre. Pero, mayo sa kurma, walay movement, kung saka, tiyanakot ang army. Kunya, sabi yun, ngani na siya, pang-peki na isog-isog, ngani daw siya, isog daw kaayo, dili mag-goal, murag perfecto, dili buhila, dili madre, astig kaayo, nyanak ka. Kay hipokrito, kay init-ulit, di mo inig-hidak, di mo inig-kadaw, katuon kasi yung pagkakaroon indon. Tayo. National trending! Ako may respect ni Billy Ubinta, hindi pa na siya kawalay may pa. Grabe po rin. Kaya karoon, shit, medyo nakalimot. Tinghanin yung kita sa ako, kalibutan ay gubot. Round 3 na lang. Shit, motherfucker. Usawa naman eh. Reaction ang kawala. Pero naagyan mo din kayo wala ko na. Then, karon, ang akong chicks, walang sinagsibi. Ayaw, usayaw, walang sinagsibi. Imong chicks, walang po sinagsibi. Atong magawakati. O
O bilhin ko sila Miss Birthday, wala na may time para mag-chill. Yan ni ang amaw. Patsyon ko ni buyong pinakita o bingkil. Para tayo na kaya pamilya na ako. Yo! Dren. Usay stage name mo. Dren ni Yube. Kini si Dren, nagpaka-nerd din siya. Di, mahitabo kay Wang kay E. Iligta kay Yube, nagpaka-bossy. 60-50 mind unit CAL. Naroon yun sa kanta nga ng kauban. Usay nyo nyo? Ure, hingal, dere. Walay peke nga nasa gul. Yaon sa nilikanahan. Aspeke, ang bupang, katuni ang sansus, filosofi ang kay nagpataka talagang bangga sa kontra nga wag ka makaila. Kay Bisaya na rap ni ato narangan tinalig delikado maka tinapauba nga kung bunga walang dali mga sumbang hindi ka kabalo di ba nakauban kay mga lipon ala sige pa dayon i-references na po yung mga kanta sa mga album kaya talents salamat sa inyong salamat sa physical copy inyong gihatag ng inyong album kung brass band ako nilisang pa sa kamatuuran kay bayad ko ni ang akong natawag ninyong kauban kaya tagay ala sige yaw-yaw lang na kabaw kung nakita ka sila atensyon kay muro ng psychology na nagisulting yung puros projection kaya wala yung planong pesuhon para iwas yung congestion ulo kami ako ng putlon kaya kung saan ka kapabuto ikat upon magawas ka o buto ka na edukasyon ako kaya nang magpahayag na adlaw-adlawon kaya sa ako kapituon nga anay-sali sa kawalingong hayag sa hayag na kawalingong di man ini nakutag ka nahian, rapper ka ka entertainer ako, rapper ka communicator, apas ni mo hype, apas na mo inspire tayo. Rapolo 5 de Mayo, Club Holy Live and Billiards, second part of the night, JP Arias versus Trendy. Pagbagan yung balik! Salamat sa itong venue karon, Club Holy Live and Billiards. Salamat ni Backboy, salamat ni Dice, salamat ni Raj for hooking us up here. Turbo Hectic, ni Boss Mayon, check niyo ilang page, facebook.com/turbohectic, South Merch, Strap, ni Boss Edel, shoutout sa CPC Consolacion and Savage Tattoo, ni Stello, Kikay Pabuhol, Hero of NPA, o sa tanan na natin karon. Second part of the night, JP Arias versus Trendy. Judges decision 4-1 para ni Trendy. Salamat Rapulo, once again, sa kawan shout out Dragon Super, ang Shaman Newbie. Yo, J Black CL, round 1 gihatag daw kay Dren kay na-choke si JP. Round 2 close ra pero ang gihatag ni Dren kay mas dagan siya punchline dito. Round 3 gihatag daw kay JP kay nawa si Dren pero Dren, congrats. Shout out kay Nico, happy birthday. Para kayo ako dito si Dren Tika. Pero yung Mantil, Maxi Everts, ano ito? Yo, climax. Round 1 o round 2 klaro na nakuha ni Dren Tika. Di ba si JP pag last round pero wala ang momentum na natin. So, first 2 rounds Dren Tika. Stilo first round, Dren Tika, second and third round. Ang photo din nag-choke man si JP sa round 1, si Dren Tika sa round 2. Mas kusog man ako din sa round 2.